Naranasan mo na bang gumawa ng mabuti, tapos parang walang pumansin? Yung tipong tumulong ka, pero walang thank you, walang kapalit, walang recognition? Hello mga ka-Disciple! Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, November 3, Monday of the 31st week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Luke 14:12-14, sinabi ni Jesus, kapag nag-aanyaya ka ng handaan, huwag puro kaibigan, kamag-anak o mayayaman lang ang imbitahin, kasi sila kayang magbalik, kayang suklian ang kabutihan mo. Sa halip, imbitahin mo ang mga mahihirap, pilay, bulag at mga taong walang akayahang gumante, at doon ka raw tunay na pagpapalain, hindi sa gantimpala ng tao, kundi sa gantimpala ng Diyos. Mga ka-Disciple, ang mundo natin ngayon ay sanay sa give and take. Tutulungan kita kung may makukuha ako. Ibibigay ko to pero kailangan may kapalit. Pero si Jesus, binabaliktad ang sistema. Tinatanong niya tayo, kaya mo bang magmahal kahit walang balik? Kaya mo bang magbigay kahit walang recognition? Kaya mo bang tumulong kahit walang camera or clout? Ang tunay na kabutihan ay hindi nakabase sa reward sa mundo, kundi sa reward ng langit. Kapag tumulong tayo sa taong walang kakayahang suklian tayo, doon lumalabas ang tunay na puso ng Kristiyano. Kasi ang kabutihan na may kondisyon, negosyo. Pero ang kabutihang walang hinihinging kapalit, pagmamahal. Maraming beses tayong natutukso na magbigay para lang magpa-cute, magpabait o magpa-viral. Pero ang Diyos hindi niya tinitignan ang likes. Tinitignan niya ang puso. Tanong, sino ang huli mong tinulungan na wala kang napala? Nakakatulong ka ba dahil mabait ka o dahil may inaabangan kang kapalit? Kung minsan, ang pinakamalaking kabanalan ay yung mga kabutihang walang nakakita, maliban kay Lord. Kaya ka-Disciple, kung may pagkakataon ka ngayon na gumawa ng kabutihan na walang kapalit, gawin mo. Dahil ang gantimpala mo hindi mawawala. Hindi dito sa lupa, kundi sa langit. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.